Gamba, nandito tayo kay Adrian. Kalookan naman to mga gamba. Ayan, oh. Maraming salamat kay Tatay Mendo. Nadala sa akin to. Iyon. Mga kagamba, dito tayo ngayon sa San Mateo Rizal. Deliver natin si Jerwin. Ayan, nakakuha na niya. Nakakagamba. So yung iba dyan, pag umorder, di-deliver ko. Okay, thank you, Jerwin. Mga gamba, andito tayo kay Ian Card. Ayan, dito yan sa Valenzuela. I-deliveran natin. Sino yung kasama mo? Kapatid ko. Ay, kapatid mo yan. Ayan, dito tayo, deliveran siya. Umorder kasi si Ian eh. Ayan, kapatid niya. Oh. Ayan. So, ayan, mga gamba. Ano masasabi mo, Ian? Okay. Alright. Shout out sa mga batang Valenzuela. Ayan. Shout out. Oh. Wala naman eh. Ayan. Video eh. Okay. Bakit mo ganyan mo Gamba, shout out kay Ruben. Yan. Deliveran natin sa mga gamba dito sa Valenzuela yan, oh. Ayan. So, yun, Ruben, thank you. Thank you, Thank you sa tiwala, Ruben, Alright. Nandito tayo kay Adrian. Kalookan naman to mga gamba. Ayan, oh. Maraming salamat kay Tatay Mendo. Nadala sa akin to. Iyon, oh. Kaway-kaway dyan. Mga subscriber. Ayan, si... Ano pangalan mo ulit? Adrian po. Adrian. Okay. Maraming salamat mga gamba. Thank you, Adrian, Sige po, maraming salamat din. Okay.